Okay, so for my students, as we have learned yesterday, merong dalawang ways para express yung chemical formulas. Una, yung through molecular or empirical formulas. But I've told you also na ginagamit din minsan po or madalas sa mga chemists yung structural formula, which is the graphical representation of the molecular structure para makita nila kung paano talaga naka-arrange yung atoms, okay, in a real three-dimensional space. So, for example, itong example natin kahapon is yung bromine gas, okay, which is represented by Br2. So, ito yung kanyang chemical formula. So, we have here a Lewis dot structure of bromine. Okay, so ang bromine, meron siyang 7 valence electrons. So, yung Lewis dot structure, pinapakita niya kung ilang valence electrons meron yung isang atom. So, sa atom ng bromine, meron siyang 7 valence electrons, meaning to complete the octet rule, which is gusto niya magkaroon siya ng 8 valence electrons para maging stable siya. Okay? So, ang ginawa niya, when he met another bromine, sabi niya, okay, magganto na lang dahil hindi tayo mapagbigay dahil sila ay mga non-metal, hindi mapagbigay. So, ang ginawa nila is, okay, sige, mag-partner na lang tayo para magkaroon tayo ng 8 valence electrons. So, if we will count this, kagaya nitong nasa figure, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 7, 8 electrons dito sa unang bromine atom. Then another 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na valence electrons dun naman sa another bromine. So, ang nangyari is nag-share sila ng electrons. So, this is a molecular compound of bromine gas, non-metal to non-metal. Okay, so ito yun. Then another is yung nitrogen gas, which is sobrang dali lang din niyang ipaliwanag kasi katulad lang din ng bromine, nakishare lang din sa same niyang atom. So, si nitrogen gas, meron naman siyang 5 valence electrons, 1, 2, 3, 4, 5. So, meron siyang 3 na kailangan pa para maging stable siya. So, ang ginawa niya, when nitrogen met another nitrogen, so nakipag-partner na lang siya. Okay, so meron akong 1, 2, then 3, 2, 4, then 6, 8. So, meron na yung unang nitrogen na 8 na valence electron, so stable, para maging stable siya. And ito naman, dahil nag-share lang sila kasi ayaw nga nilang mag-give up ng electrons nila, so meron din siyang 1, 2, then 3, 4, 5, 6, 7, 8 na valence electron. So, etong mga guhit na yan, etong may mga ganyan, guhit na yan, meron siyang, ibig sabihin yan, may dalawang electrons na nag-share, okay, na nag-connect. Sila yung, ang tawag po natin dyan is covalent bonding, okay? Yesterday, ay tinry naman natin yung oxygen. So, if we will make a Lewis dot structure of oxygen, so we have ang oxygen kasi meron siyang 6 valence electrons. So, let's count 1, 2, 3, 4, then siguro 5 and 6. Okay, and he met another oxygen na kailangan din ng 6. So, meron din siyang, kailangan pa niya ng 2. So, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, ibig sabihin, etong dalawang to, pag nag-combine po sila, ang mangyayari is, syempre, meron siyang 1, 2, 3, 4. Ayan, then 1, 2, 3, 4. Yung dalawa dito na walang kapartner, ito 1, 2, tapos ito pang 1, 2. Sila po yung mag-connect. Okay, so we will have this structural or Lewis dot structure naman po ng ating oxygen gas. So, ganito lang po kadali na gumawa ng parang structural formula ng mga non-metal to non-metal na magkapareho. Okay? Magkapareho sila ng need. Ngayon, what if naman magkaiba sila ng valence electron? So, ang tawag po kasi natin dito is non-polar covalent bonding. Okay? Kapag kapareho sila, so non-polar yung covalent bonding kasi nagkakaroon lang siya ng same na parang nagiging stable lang sila talaga, nagbibigayan lang sila. So, parang equal lang yung sharing nila ng electrons. So, what if hindi naman
equal yung sharing ng electrons niya. So, pag hindi naman po equal yung sharing of electrons niya, we call that as polar covalent bonding. O kaya, if yung electronegativity niya is less than 0.5. So, ano na yun, medyo another topic na siya. But, yun lang yung parang basic niyang definition. Okay? So, involved na yung mga electronegativity, kailangan malaman, so kailangan mo pang i-search, kailangan pang hanapin, ganyan. So, hindi natin siya itatopic ngayon. So, let's focus here on carbon tetrachloride. So, I have here my periodic table. So, si carbon, kung nakikita niyo naman dito sa Lewis dot structure niya, meron siyang 4 valence electrons. Okay, ibig sabihin, in-need pa siya ng 4 pa na valence electrons para maging stable siya. So, si chlorine naman, meron siyang 7 na valence electrons and isa na lang, sana ay magiging stable na siya. Ngayon, we have your carbon tetrachloride. So, I know my students already know how to write chemical formula. So, we have your carbon, then tetra means 4. So, chloride or it came from chlorine, of course. So, Cl, then may 4 dito. Okay? So, CCl4. Meaning may 4 na chlorine at isang carbon. Okay? So, kapag po nagkaroon ng covalent bonding between these two, so, at ginawa natin siya ng structural formula or ng structural model of, so, ito yung magiging graphic representation niya. So, si carbon, alam natin, kailangan lang niya ng 4 pa na electrons para makomplete yung outermost shell niya. Okay? So, nangyari is, etong si chlorine, remember, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ito yung isa na ni chlorine. And meron silang tigi-tigisang gustong maghanap ng kapartner. At nahanap po nila yon kay carbon. Okay? So, kapag binilang natin yung number na ng electrons ni carbon, we will have, let's use blue, 2, 4, 6, 8. So, meron ng 8 si carbon. Ngayon, how about naman si chlorine? So, let's count for chlorine. We have 2, 4, 6, then 8. Okay? Kasi dalawang electrons yan. And then 2, 4, 6, 8, and so on. So, parang yun na napag-aralan lang natin before na parang naging central atom si carbon kasi siya yung pinaka-less or yung konting atoms na nandito sa ating formula. Okay? Then, or kung minsan hindi na po nilalagay yung mga dots na yan, minsan ganito na lang po siya, nire-represent. Yan, Cl, may C sa gitna, then kung ilan yung nag-bond na nag-share ng electrons. Okay? How about carbon monoxide? Okay, so for example, we have 1 carbon, syempre carbon monoxide, so CO. Okay, hindi natin nilalagyan ng 1 dito, but mono means 1. So 1 oxygen and also 1 carbon. Ngayon, meron tayo nakita dito na parang structural model or na itong carbon, ilan nga meron siya? 1, 2, 3, 4. So, kailangan lang niya ng 4 pa na electrons. Okay? Samantalang ito naman si oxygen, kailangan pa po niya ng dalawa. Okay, dalawang electrons pa para maging stable siya. Ngayon, so merong unequal sharing of electrons na magaganap, di ba? So, ang mangyayari po dyan is, bakit po parang 2, 4, 6. Okay, gets namin 8 ma'am eh. 8 yung kay carbon, 8 na rin yung kay oxygen. Pero paano po nangyari yan? Okay, so ganito siya ang mangyari. Si oxygen, di ba need niya ng 2? So si carbon, ang kaya niya lang ibigay is 2. Okay, so kaya niyang magbigay ng 2 electrons kay oxygen kasi yung need ni oxygen. Pero si oxygen, si carbon kasi kailangan niya ng 4. So, kailangan niya mag-share ng 4 na electrons, right? So, ang mangyari, ilan yung total na electrons na kailangan nilang i-share? So, pag pinag-add natin yung 2, 2 plus 4 equals 6 na electrons. Siyempre, if i-represent natin yan sa dots, 1, 2, 3, 4, 5, 6, meaning magkakaroon tayo ng 1, 2,
3 na line na nagre-represent na may 6 na electrons na nag-share. So, ito yun. Ito po yun. Then, yung dalawa pang kulang, andun yan sa tabi. Doon natin siya inilalagay. So, ganyan na po paggawa ng structural model. Okay, for carbon dioxide naman po, so paano naging ganito naman yung kanyang structural model? Okay, so alam natin si carbon, kailangan niya ng 4 na electrons pa kasi para maging stable siya dahil 4 lang yung kanyang valence electrons. So, ngayon, dalawa na yung oxygen natin kasi dioxide siya. So, ibig sabihin CO2. So, malamang sa malamang, ang nasa middle ay si carbon. Bakit siya nasa middle? Kasi siya po may pinakamaunting number of atoms. And dalawa si oxygen. So, napakadali lang. Papagitnaan siya ni oxygen. So, si oxygen, meron siyang 6 na valence electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? Then, ito din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, bakit ganyan na para mas madali na lang po na i-connect sila. Okay, so, si carbon, he needs 4 more para maging stable siya. So, pwede niyang kunin yung dalawa kay oxygen, hindi naman kunin, i-share, ganyan. And, dun sa unang oxygen, then another 2 will come from the other oxygen. So, magiging ganyan po yung kanyang structure. Kaya siya naging ganyan, carbon dioxide. So, how about carbon disulfide? So, if tingnan niyo po sa inyo pong periodic table, for example, here, nasan ba si sulfur? Si sulfur po ay nandito sa part na kahanay ni oxygen. Meaning, meron din siyang, nangangailangan din po siya ng 2 na electrons. Okay, kailangan din po niya ng 2 pang electrons para maging 8 yung kanyang valence electrons. So, ibig sabihin, dahil disulfide yan, at nag-iisa na naman si carbon, so, if gagawa natin siya ng formula, CS2. Ganyan, okay? So, mangyayari po is, syempre, nasa gitna naman si carbon, then nasa tabi din si sulfur, yung 2 sulfur natin. And if lalagyan po natin ng dots, we have how many dots? 1, 2, 3, 4, 5, 6 for sulfur. 1, 2, 3, 4, then 5, 6. Okay, lagay natin sa baba para pareho lang sila. 5, 6. So, si carbon, 4 din. 4 lang. 1, 2, 3, 4. So, pag pinag-connect po natin yan, magiging kompleto na po sila. So, pareho lang siya nung kay oxygen. So, ganyan na po kadali. Kailangan lang, alam mo, ilan yung number ng valence electrons sila, ilan yung pwede nilang i-share, ganyan. Okay, so that's how you make simple structural models, structural formulas. So, kailangan lang may periodic table of elements ka. Okay, so, ngayon, let's proceed naman dun sa pinakang topic talaga natin, which is yung empirical tsaka molecular formula. So, yung chemical formula kasi, pwede mo siya express in molecular formulas, which is, so, siguro naririnig niyo aso namin makulit. So, yung molecular formula, nagre-represent siya ng actual atom count in a molecule. Okay? So, kagaya ng carbon dioxide, ibig sabihin lang po niyan, merong isang carbon, although walang 1 dyan na nakalagay, pero hindi na kasi natin nilalagay. Meaning yan, merong isang carbon, then 2 oxygen dun sa parang structure, okay, dun sa mismong molecule. Kaya siya tinawag na molecular formula. Ayan. So, it represents the actual atom count. Okay, so I think alam niyo na din to. Pero yung empirical formula naman po, siya naman po yung simplest form ng molecular formula. Okay? Nag-give siya ng atom count ng molecular formula divided by the greatest common factor. So, mahalaga tong greatest common factor. So, siguro, medyo alam niyo na to sa algebra nyo, ganyan, yung nagpa-factor out kayo, ganyan. Kung, for example, if we have here C2H12O4, kunwari, ganyan. So, anong greatest common factor nito? Ang pinakatitingnan nyo lang po dyan is 2, C12 at saka C4. Ano yung pwede nyong i-factor out para ma-simplify siya? Okay? So, lahat yan kasi is, ang greatest common factor niya is 2. Okay? Na kapag dinivide nyo siya sa 2, magiging simplest form na yung formula. So, if we will rewrite this,
yung empirical formula niya will be C, then 2 divided by 2 is 1. So, hindi natin nalalagay si 1. So, CH, 12 divided by 2 is 6. Then CO, 4 divided by 2 is 2. Okay, so we have CH6O2, parang ganyan. Okay, so ganyan yung empirical formula, which is mamaya pa natin siya pag-uusapan ng mabuti. So, minsan, mas gusto ng iba yung structural formula kasi nga graphical representation siya yung molecular structure. Ibig sabihin, pag nabasa mo yun, nai-imagine mo din paano siya nare-write. Okay? Paano siya paano mo siya ma-visualize, parang ganyan. Okay, so for example, let's express the chemical formula of acetic acid in different ways. Okay? Sa empirical formula, we have CH2O. Samantala sa molecular formula, C2H4O2. So, pansin nyo, ang greatest common factor nito is 2. Meaning, kapag divide mo to, 2 divided by 2, syempre equal yan sa equals 1. Ito naman, 4 divided by 2 equals 2. So, ito naman, 2 divided by 2 equals 1 din. So, pag nilagay mo siya dito, yan yun. Diyan po yan ang galing. So, magiging C2H2O. Okay? So, magiging C1H2O1. So, yung 1 din na natin nilalagay. That's why, ito na yung kanyang simplest form. So, that's the empirical and molecular formula. Sobrang dali lang kapag given na siya. Pero sa structural formula, pansinin niya, we have CH3COOH. Medyo weird. Ma'am, bakit hindi na lang isama itong CH dito sa isa pang H? Ma'am, may pagkakaiba ba yung molecular formula at yung structural formula when it comes to atom count? Pag pinansin nyo, 4 yung hydrogen dito, di ba? Meron siyang 4 na hydrogen atom. Dito, meron din siyang 4. We have 3 hydrogen atoms plus 1, so 4 pa din. Then dito, meron din siyang 2 oxygen atoms. So dito, meron din siyang 2. Meron siyang 2 carbon atoms dito. Yan o, C2 eh. So, ito, mayroon din siyang 2. So, ma'am, bakit ganyan po yan? Kasi pag pinansin niyo po itong mismong structural formula niya, kung susundan natin so we have here C. Okay, dito kayo tumingin. So, ang pinakang nakalagay dyan, CH3COOH. So, si C, tandaan nyo naman, meron siyang 4 na valence electrons. So, may nakakonect daw sa kanyang H na 3 H. Okay, so, ibig sabihin, since si H po ay isa lang naman yung kanyang, isa lang siya yung mahilig magbigay or ganun. So, isa lang din naman siya. So, ibig sabihin, isang beses mo lang siya pwede i-connecta. Ayan. So, ibig sabihin, may 3 oxygen na nakakonekta kay carbon. Okay? So, yan yung CH3. Itong part na to. Siya yung CH3. Ngayon, meron pang isang valence electron si carbon na pwede natin i-connect sa another carbon. Ang ingay ng mga kachuchuan. Okay. So, dito na tayo sa part na to. So, we have C again. Then, pwede natin silang pagkonektahin. Then, O. Ayan, O. So, bakit siya naging OOH? Ba't naman naging ganyan? Okay. So, tandaan nyo, si O kasi meron siyang, ilan to? Purihin lang natin itong ibang part. So, si O kasi, meron po siyang 6. Okay? So, kung tandaan nyo, meron siyang 6 na valence electron. So, kailangan lang niya ng 2. So, ang gagawin niya, kukuha siya ng 2 kay carbon. Okay? So, mangyayari dyan is, kukonect siya ng 2 kay carbon. So, ilan na lang? Pag binilang natin kung ilan na yung kay carbon, meron na siyang 2, 4, 6. So, nasan yung 2 pang kulang niya? So, dito na siya kukonect sa isa pang oxygen. Okay? Kaya naging 8 na siya. Gets niyo? Yan, 8 na siya. Okay. Then, how about etong si oxygen? So, alam naman natin, meron pa kasing isang H. So, yung isang H, kailangan lang niya ng isa. So, isang beses mo lang siya pwedeng makonect. So, yan na yun. Yan na yung kanya. Okay, si oxygen, so meron siyang 2, 4, then 6, tapos 8. So, ganyan yung magiging tsura niya. Pero,
di ba minsan hindi na po kasi natin inilalagay yung mga dot. So, I don't need to explain it further naman. This is just parang another topic lang talaga. So, we have here, there are several compounds na may same empirical formulas sila, such as C2H6O. Kasi pansin nyo, ibig sabihin nun, hindi na sila kayang i-reduce pa. Ganyan. So, C2H6O. So, may same empirical formula sila, pero magkaibang compound. For example, we have here ethanol and dimethyl ether. Okay, so these substances are called isomers. Kapag same yung empirical formulas, pero different yung mismong compound or yung substances. So, those are called isomers. Okay, so, ano yung pagkakaiba nila, ma'am? So, ang pagkakaiba lang po nila is yung structural formula nila. So, pag pinansin nyo dito, meron silang C2H6O. So, pansin nyo, pareho yung empirical formula nila. Pero pag tinignan nyo yung structural formula nila, is magkaiba. Okay, so, try nga natin i-count to. We have, ilan yung H niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ibig sabihin, tama to. Meron siyang 6 na H. How about here? We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, 6 din. Okay? Ngayon, how about yung carbon? Meron siyang 1, 2. So, dalawa. Dito, meron din siyang 1, 2. Dalawa din. So, pareho, di ba yung empirical formula? Yung O naman, meron siyang isa. Dito, may isa siya. Meron din siyang isa. So, ang pinagkaiba lang nila, si O dito, nandun siya dito sa dimethyl ether. So, nandito siya sa pinakagitna. Samantalang dito, nakakonect siya dun sa may carbon muna bago yung oxygen, tapos tsaka yung hydrogen. Okay? So, nagkaiba lang sila sa structural formula, sa mismong pagko-combine ng mga atoms nila. But, same yung empirical formula. So, these are called isomers. Okay? Next. So, chemical, ito nasabi ko na yan kanina, but ito yung another definition. Ito yung actual chemical formula ng compound na nagre-reflect ng composition ng molecules. So, the symbols of elements with numerical subscripts constitute a molecular formula. So, sa molecular formula, hindi nakasimplify. Ang empirical, nakasimplify. Okay? So, meron tayong another example para talagang alam na alam niyo na yung pagkakaiba nila. So, for water compound, so, or water substance, so, we have the molecular formula H2O, tapos yung empirical formula niya, H2O din. Kasi, alam naman natin na ang water composed of dalawang hydrogen and isang oxygen. Tama? So, pareho lang yung kanilang molecular formula. So, ibig sabihin, molecular and empirical formula, ibig sabihin, hindi man siya kailangang i-simplify kasi simplified na siya already. So, may times na magkapareho lang yung molecular at empirical formula pag hindi mo na kayang i-simplify. Hydrogen peroxide. So, ang hydrogen peroxide, ang kanya pong molecular formula is H2O2. So, pansin nyo, meron silang greatest common factor na 2. 2 at saka 2. So, pag dinivide mo to kay 2 din, syempre, magiging HO na lang siya. Kasi magiging 1 to, tapos may 1 dyan. So, ito yung sinasabi nating parang pagsisimplify. So, H2O2 dito, then HO naman dito sa kabila. Okay? So, how about glucose? So, si glucose, ito yung isa sa natandaan ko before, C6H12O6. So, anong greatest common factor naman nila? Siyempre, 6. Ayan. So, yan yung pinaka-greatest common factor nila. So, kapag sinimplify natin yan, kailangan mo lang silang i-divide lahat kay 6. So, magiging CH2. Kasi 12 divided by 6, ito yun. Siya yung number 2 dito. So, 6 divided by 6, 1 yun. Okay. So, ganun lang kadali na hanapin yung empirical formula given na alam mo yung molecular formula. Just need to simplify the subscripts. Okay? So, next. What if we want, for our topic naman sa next na video is, we are going to find the empirical formula using the percent composition by mass.